Ay, kaya naman pala aalis si ma'am kasi 22 birthday niyo po pala. Happy birthday, ma'am. Pero bago yan, 1.5 muna. Ay, kala nyo Hindi 40 birthday niyo, libre kayo. Kanina po siya guys. Ay, papareceive na lang namin yung resibo, pero ipapag-payment po ano namin. Apo. 1.5. Legit, para naman ako. Scammer po ba ako? Para naman ako. Sige po. Nakakabigla naman yung pagbukas nyo ng lumento. Isang napakabonggang hapon na naman sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, at sisimulan na naman natin ang araw na ito ng isang masayang good vibes, happiness, excitement, at complete packages na ibibigay natin sa ating maswerteng dalaga ngayong hapon. So tara na't kilalanin na natin ang mga packages o regalo na ihandog natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, dito sa likuran ko ang ating napakabonggang regalo. Meron tayo dito stuffed toy bouquet. Meron tayong 1 bucket of Chicken Joy from Jollibee. Meron tayong napakasarap na bilao ng pansit. Meron tayong also dito din na Ferrero Rocher chocolate. At meron din tayong red ribbon cake. At syempre ang ating 2 boxes of Greenwich pizza. At syempre ang napakabongga nating bubble balloon na may happy 22nd birthday, Nika. At syempre ang ating letter na andito sa likod na napakahaba na naman ang mensahe naman. At syempre kung makikita nyo, meron tayong team na napaka-colorful pink. So ano pang hinihintay natin? Tara na't kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Battles and Services. We don't just create but to captivate. Patuloy tayo sa pagbibigay ng good vibes. Ano pang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sinong maswerteng dalaga na tatanggap ng regalong ito all the way to San Felipe. So, andito na tayo sa San Felipe, Naga City. Tara na't samahan niyo ako sa umpisa ng ating dalagita ngayong araw. Hindi mo balang tayo boards mo. So, nandito tayo sa San Felipe. Dito po nakatira si Ma'am Merlani Pascua. Siya po yun. Bale po ma'am, may pinadeliver po kasi sa amin dito. Tapos po, nakabining lang kay... nakabining din kay Nika. Ikaw si Nika. Bale, papareceive lang namin yung deliver. Kaso na may payment din kasi yan for shipping fee na 1,500. Sabi ni ma'am, sa inyo na lang daw po singilin yung 1,500 bago po namin ibaba yung deliver para sa inyo. Ipapareceive na lang po namin. Di pa kasi namin dala yung resibo nandun po. Pero sa inyo po nakapangalan by, Ma'am Merlani. Pero po sa inyo po pinapasingil ni ma'am yung 1,500. Wala ko nasa bahay mo pa yung pera ko. Paano po yan? Ano pong gagawin natin? Madali man lang Ipakuha ko muna. Sige, pakuha po muna namin yung bayad.
Okay po. Sige. Antayin po namin dito. Ayan, nasaan ka? Galing parang bagong gising ka, mama. Ay, hindi Lima. po. Aalis ka po ba? Mamaya. Mamaya pa. Sige po, ma'am. Bali, papareceive po na. Kukunin po sana namin yung payment bago po namin ipareceive sa'yo. 1.5 po. May kasama ka po ba, ma'am, sa bahay? Sino po? Bakit po wala kayong kasama? Kapatid ko lang po. Kapatid niyo lang po. Okay. Ilang taon ka na, ma'am? 22. Kailan po birthday niyo? Ayun po. Ay, kaya naman pala aalis si ma'am kasi 22 birthday niyo po pala. Happy birthday, ma'am. Pero bago yan, 1.5 muna. Kala niyo, Hindi 40 birthday niyo, libre kayo. Kanina po siya galing. Papareceive na lang namin yung resibo, pero ipapapayment po muna namin. Apo, 1.5. Legit, para naman ako. Scammer po ba ako? Para naman ako. Sige po. Siguraduhin yung 1.5 yan. Charot lang. 1.5 ba? Charot lang. 5, 6. Apa. Ayan. So, bilangan na po na. 1, 2, 3, 4, 5, 1,500. So, pa-receive na namin. Ma'am, punta ka sa amin doon para po makuha niyo yung ano. Nasaan na yung ano ko, yung cellphone ko, yung resibo kasi andito pa rin. Halika dito, ma'am. Sige, dito ka na lang para makita ka. Balik po yung resibo ko is, meron po kasi siyang mga pagkain. Tapos po, meron din po siyang groceries. A total of 1,500 po yung sa shipping fee. Okay po. So, papareceive po na namin, ma'am. Pwede naman po, ikaw na po mismo makakontak para makita niyo po. Saan ba yung office dito? So, na alam. Sige po, dito na lang po. Pintayin niyo na. Opo, galing po kasi kaming Legazpi. Para po wala po kaming COVID. Sige na po. Buksan niyo lang po dito. Opo, ito po. Sige po. Nakakabigla naman yung pagbukas nyo ng ano, ng pinto. Halika dito, Mika. Hello, Mika. Happy birthday! Happy 22nd birthday po sa inyo. Kaya sa Mika, sa tingin nyo po kaya kanino galing tong regalo na to para sa inyo? Kay ate. Ate, sinong ate? Si ate. Ayan, so Ma'am Mika, para sa inyo po itong mga regalo na to. So, meron na sa yung sash natin. Ayan. Ayan, ma'am. So, since ikaw ang reyna ngayong araw, tanggapin niyo po itong sash namin na parang happy birthday. Ayan. So, meron din po kayo dito stop toy bouquet para sa inyo na napaka-cute. Ayan. At syempre, ma'am, may mga pagkain kayo dyan. Meron kayong chicken, meron kayong pansit, meron kayong chocolates, pizza at red ribbon. At syempre, ang napaka-cute na bubble balloon namin. So, kamusta naman ang feeling na sorpresa? Okay lang. Wow! Bagang-bongga. So, happy birthday, Nika. Meron akong gustong basahing message para sa'yo na pinagbibigay ng iyong ate. So, ito yung message niya para sa'yo. Ayan. So, my dearest sister, happy 22nd birthday, Nika. I just want you to know that we are so proud of you and we love you. Ito na yung bawi ko sa lahat ng birthdays mong walang ganap. Siguro, most of the time, napapagalitan kita or napagsasabihan kita, pero I want you to know na I just want the best for you. I may be mean to you the most of the time, but I love you. You know naman na I'm not the type of person affectionate. Kaya nga, I wrote that Dear Not So Diary. To tell you na you are not alone at di mo kailangang soloin lahat. Harap ka dito, ma'am. Kaya nga, I read your diary before kasi I wanna know more about you and what you're going through. Hindi lang para makichismis, God gave you those trials and hardship kasi alam niyang kaya mo.
And look at you now. 1 year na lang matatapos mo na ang college. Thank you for looking after our little brothers and for being a little patient to them. You might not be surprised sa surprise ko, but I hope you are happy today. Alam mo naman, I am always one chat away. Kahit anong problema mo, I'm willing to listen and give you advice. Love, Ate Anel. Oh! Ayan, umiiyak si Baby Nika. So, Baby Nika, question ko lang, nasaan ang parents nyo? Parents nyo lang, pero nasaan yung parents nyo? Nasa China po. Ano na? Nag-ano pala sa? Nasa ano po, China po. Abroad po. Nasa abroad din. Si Daddy, oo din. Ay, hindi po. Nasa si Daddy? Wala. Wala. Okay, sige. Okay lang po. Pasensya na po sa tanong. So, Ma'am Nika, ano naman pong gusto niyo sabihin? Harap kayo doon, Ma'am Nika. Ano pong gusto niyo sabihin kay Ma'am Anel na nagpabigay ng regalo na to para sa inyo? Ay, wow, thank you, baby. Charot. Thank you, baby. Thank you so much, eh. Charot. Thank you, ate. Naiiyak siya. Ma'am, okay lang yan. Kahit kumakalat yung mascara niyo, okay lang. Nakakaganda pa rin yan. Pero itong 1.5 na po to sa akin na po. Ayan. Charot lang po. Charot lang. So, ma'am, bago po yan, magpapablow din kami ng iyong red ribbon cake. At syempre, hindi yan kompleto yung araw mo, di ba? Nang hindi ka nakakapagpablow ng iyong cake. So, ano naman bang gusto pang sabihin para sa iyong pinakamamahal na ate? Dahil hindi lang niya nakalimutan yung mga birthdays mo, natumbasan niya talaga ng bonggang-bongga. Ano gusto mo sabihin sa kanya? Thank you, ate. So proud kami sa iyo, tsaka magpakatatag ka lang dyan. Well, ano naman, mostly kasi nagpipigura lang kami, pero sanay naman ako. Well, thank you so much, ate. Pangarap mo ba itong masurpresa? Kakabongga to. Pangarap mo ba itong masurpresa ng gantong kabongga? Siyempre naman. Siyempre. Pero pangarap mo ba sa jowa din? Ay, Hindi mo alam. Anong course mo? Anong course ano po, mo? hospitality management Saan ka nag-aaral? sa UNC. Sa UNC. So, good luck to your journey thank and you. God bless you. Happy birthday again. So, mga ka-JFS, tara na samahan niyo pa rin kaming ipablow kay Nika ang kanyang red ribbon cake. Ayan mga ka-JFS, kasama ko para ng ating napakagandang dalaga na si Ate Nika. Pero bago yan, kakantahan muna natin siya ng happy birthday bago niya i-blow ang kanyang candle. At tagkada, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So Nika, make a wish and blow your candle. Yay! Ayan Nika, so sino yung mga gusto mong pasalamatan, family o sa mami mo na sa China? Sa ate Anel mo? Anel, na nagbigay ng regalo na to para sa iyo. Anong gusto mong sabihin para sa kanila? Thank you, ate. Mag-asawa ka na. Charot. Sure, pag-graduate na ako. Thank you kay na ante na di ko alam na. Pero actually, may clue na ako. Pero syempre, gusto ko pa naman surprise. Parang kaya mo na lang pala to. Well, thank you. Sa mga kapatid ko na parang hindi pumasok sa taekwondo. Nasaan yung mga kapatid mo? Ayun. Halik kayo dito, halik kayo dito. Halik kayo dito. Baby, sino yung bunso dito? Siya. Baby boy, anong gusto mo sabihin kay ate? Ano sabihin? Oy, wag ka tumakas. Sakita kita. Ano gusto mo sabihin kay ate? Happy birthday. Isang kiss naman para kay ate. Isang kiss naman para kay ate. Wait, hindi lang sa'yo. Iyag mo na. Taekwondoin kita. Charot lang. Ikaw naman, pang ilan mo tong kapatid? Sunod po sa akin. Sunod sa'yo. Ikaw ang panganay. Pangalawa. Pangalawa. Okay, halika dito. Anong gusto mo sabihin kay ate? Mayo. Mayo. Isang bati naman para kay ate. Happy birthday. Di na katalulong dahil walang hug. Isang bati naman. Ayan! So, Nicole, Nika, ibabalik ko na yung 1.5. Baka makalimutan ko. Bilangin ulit natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 1,500 yan kompleto. Thank you. Nanalo ka ng jacket! Charot! Hindi ka Willie Rebillame. So, Nika, happy birthday. Masaya kami na naging parte kami ng birthday mo. Masaya ka ba ngayon? Oo naman siya. Sobrang saya. Meron ka naman gustong sabihin?
Thank you. Lalo na sa mga nag-greet sa akin sa Facebook and sa iba. And thank you sa lahat. Super Ay. appreciated. Ayan. So kaming JFS team, maraming salamat and happy birthday. God bless you and more birthdays to come. Ayan mga ka-JFS, isang dalaga na naman na nabigyan natin ng saya at sorpresa. Again, follow, like, and share, and subscribe for our social media accounts, JFS Petals and Services. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Magbabay ka naman! Magbabay. Uy, magbabay ka! Bye-bye! Bye-bye!